Epekto ng bagyong Egay sa Cagayan ang ating pag-usapan with Rueli Rapsing, ang head ng Cagayan PDRRMO. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng sumusubaybay ng inyong programa po. Opo, sir. This is Arjo Bendijo na PTV. Kahapon ay inilagay na sa wind signal number 4, northeastern portion ng Cagayan. Kumusta ang sitwasyon natin dyan sa mga oras na ito? Yes po, naglandfall po dito sa Fuga Island ang Super Typhoon Egay kanina madaling araw. Ang island na to ay bahagi ng Aparri, municipality ng Aparri. At hanggang ngayon po ay nasa signal number 4 pa rin ang northwestern portion ng ating probinsya. At si Super Typhoon Egay naman ay nasa coastal waters na ng Palayan, yung island municipality po ng ating probinsya. Patuloy pa rin pong binabayo itong northwestern portion po natin ng malalakas na hangin at malalakas na ulan po. Ano ang ginagawang hakbang para matulungan naman ang ating mga kababayan at mga lugar na apektado ng bagyo? Well, ang preparedness po natin, simula po kahapon na bunga nung abiso na binigay sa atin ng DOST Pag-asa na maaari tayong makaranas ng 3 meters storm surge. Sinikap po nating mailikas lahat ng mga coastal barangays na maaaring maapektuhan po nitong super typhoon. At umabot na nga as of 11 a.m. today, as of 9 a.m. today, ng 15,843 individuals ang nailikas natin. Ito ay sa 4,854 families. Nasa 216 barangays affected po tayo sa 22 municipalities po na naglikas. Opo, sa lakas po ng hangin na dulot ng bagyo, may naiulat na bang mga nasira sa infrastruktura, pananim po dyan sa probinsya ng Cagayan? Pasla pa lang po kami ng consolidation ng mga reports from DMDRMO. Pero so far, ang pumasok ko kaninang madaling araw, ulat mula sa bayan po ng Sanchez Mira, na sa lakas po ng hangin ay tinangay yung bubong ng kanilang municipal hall at nabasag yung mga pintana ng kanilang evacuation center. Dahil doon, yung mga evacuees po nila ay nilipat nila sa mga multipurpose halls ng mga barangay. At in-expect po natin, dahil katatanim lang ng mga magsasaka po dito sa Cagayan, at inabutan nga nitong si Super Typhoon Egay ay medyo malaki yung damages natin sa agriculture. Napabalita din na ilang lugar ang nawalan po ng supply ng kuryente. Ano ang update dito, sir, at ano ng mga lugar ang walang supply ng kuryente ngayon? Yes po, kahapon mananghalian, nagka-problema ang power line ng CAGELCO II at pinaliwanag naman po ito ng general manager ng electric distributor dito sa Cagayan na kagyat nilang aayusin yung mga power lines nila na nagsipagtumbahan sa tulong ng mga kasamahan natin ng uniformado, particular yung Marine MBLT-10 ay nakatulong doon sa road clearing at na maisaayos ng CAGELCO II yung kanilang power lines. Alas 7 kagabi na i-restore yung power. At as of 4 a.m. ngayon, umaga, ang nanatiling walang ilaw ay 5 bayan at 2 bayan na bahagya na walang ilaw. Ito, ang mga bayan na wala pang ilaw ay ang mga bayan ng Baggao, Santa Teresita, Gonsaga, Santa Ana at Bugay. Samantalang ang mga bayan ng Alcala at Tugigaraw City, may mga bahagyang barangay lamang ang walang kuryente. Kumusta naman ang assessment sa mga kalsada, pati na po tulay, partikular itong Nataliag Overflow Bridge sa bayan po ng Pinablanca, dahil sa pag-apaw ng tubig kahapon, may update pa tayo dyan? Yes, nananatili pong impassable itong Nataliag Overflow Bridge at bunga yan ng pagtaas ng tubig sa pagbaba nitong tubig ulan na ibinuhos ni Super Typhoon Egay sa kapundukan ng Sierra Madre, na apektado ang Pinacanauan River. Kung kaya kasama ng Nataliag Overflow Bridge, yung Sisim Bridge, Bugatay Bridge at San Roque Bridge ay impassable na rin po, at patuloy pa rin umaakyat ang pagtaas ng level ng tubig ng Pinakanawan pababa ng Cagayan River po. May naitala ba kayong hinggil sa pagguho ng lupa? Kung meron man, sa mga lugar po ito at ano ang sitwasyon sa ngayon? Kasama po sa paghahanda natin yung senaryo ng massive erosion. Pero so far, wala pong nag-ulat sa atin ng mga MDRRMO pahinggil sa rain-induced landslide po. At ang tinitingnan po natin ay ang pagtaas ng level ng mga tubig sa mga tributaries natin, katulad po ng Abulog, Pamplona River Basin, Kabikungan, ay yung ating Bakunot Overflow Bridge ay impassable na rin. Yung sa Chico River, meron din na rin impassable doon yung Itawis Overflow Bridge, no? So, ang tinitingnan po naming mas malaking epekto ngayong daladala ni Super Typhoon Egay ay ang ipinuhos nitong ulan, kasabay ng intensification sa southwest monsoon po natin, na kung saan ay patuloy pa rin umuulan mula doon sa Vizcaya, Quirino at Isabela, at ang mga ulan na mula doon ay kami ang sasalo dahil kami ang catch basin dito sa Region 2 ng lahat ng mga tubig na ibabagsak dito sa rehiyon. Mensahe o paalala na lang po sa ating mga kababayan dyan po sa Cagayan, apektado pa rin ng pananalasa ni Bagyong Egay po. Yes, sa mga kababayan po natin, lagi pong mapagmatsyag, alerto, laging nag-aantabay ng mga bagong anunsyo mula sa DOST Pag-asa, Office of Civil Defense, maging sa tanggapan po natin dito sa Cagayan MDRRMO. Maaring pagkatapos po nitong si Egay, ang kakaharapin naman po natin ay ang iniwan nitong ibinagsak na dami ng tubig at pagtaas ng level ng tubig ng ating mga river waterways and tributaries po. Okay. Atin po nakapanayam si Ginoong Rueli Rapsing, ang head ng Cagayan PDRRMO. Thank you po.